birthday boy na si Darius. Happy birthday! Happy birthday sa'yo! Pero hindi ko makakalimutan yung sinabi mo, nasa likod mo lang palagi yung pamilya mo. Kailan sila naman nasa harap? Kapag po nanonood, kapag ako ay merong mga programa sa aming, Mga school, Yes ganyan, school activities. Apo. Lagi Lalo po naman ng sila nasa internship. harap. Oh, okay. Ito naman di naman mabiro. Pero, itong nag-birthday ngayon, pinsan mo, kapatid mo? Pinsan po. Pinsan, ilang taon na siya? If I remember correctly, first birthday niya yata ngayon. Sana hindi Wow, ako first magkakamali. birthday niya! Charot, DJ. Second birthday niyo pala ngayon. Second birthday. Grabe ha, aware na siya, nakikinig na siya ng radyo. Agad second birthday niya pa lang ha. Alam mo, meron nagpapabati sa akin ng ganyan. Ano, batiin mo naman yung anak ko. Ilang taon na ba siya? 1 year old. Maalala niya kaya na binati ko siya ng 1 year old siya. Yung ganun yung mga pagbati na ganun, parang sa mga magulang yung effect, hindi dun sa mismong bata eh. Totoo po. But anyway, yung pamilya mo, laging nakasuporta sa'yo all throughout your journey dito sa mundong to. Yes po, at hindi lang siya sa select aspects. Talagang anytime na kailangan ko ng support, anytime na kailangan ko ng help, and lalo na kapag nasa stranded ako, either physically or emotionally, andun talaga sila para kunin na lang ako, ganon. Oh, gusto ko yung sinabi mo yung stranded ka emotionally. So, paano mo nasasabi na stranded ka emotionally? And paano ka nila nakukuha from that strandedness of yours? Ano kasi DJ, syempre, meron akong social anxiety. Hindi man halata dito sa radyo. Oo, Kahit nga, narinig halata, tayo ng strangers from everywhere ay pag nakikipag-interact ako with people, minsan mahirap i-process yung social cues and madalas hindi ako naiintindihan dahil doon. Pero syempre, dahil andyan naman yung pagmamahal ng pamilya ay nasa solid ground naman tayo. Parang nakakaramdam ka ng parang acceptance, nakakaramdam ka ng understanding. Yes po. At hindi lang basa-basa na nandyan sila. Kumbaga, alam mong naiintindihan ka nila kapag nararamdaman mo yung ganong anxiety, no? Yes po. May ganun pala talaga, no? Yung tipong, eto yung nararamdaman ko ngayon, buti na lang may mga taong nandito sa paligid ko na nakakaintindi sa akin. Totoo po. Oh. Pero yung mga ibang kamag-anak ninyo, of course, ang laki ng pamilya ninyo, parang ang dami mong binanggit kanina. Aware din sila tungkol sa, alam mo yon, yung strandedness mo minsan. Yes po, and kapag busy ang parents, madali naman po silang makausap. Tsaka lagi naman pong bumibisita sa kanila. Kahit hindi na po talaga? kami magkakapit-bahay. Dati magkakapit-bahay kayo? Yes po. Anong feeling nung magkakapit-bahay yung mga magkakamag-anak? Di ba sabi nila mas marami daw gulo pag ganun? Sa pamilya naman po namin, dahil tight-knit naman yung pamilya and talagang until kailangan na lang na mag-grow dahil lumalaki na rin ang family size ay kailangan na maghiwa-hiwalay. Oo. Ay, Hindi na kasya sa iisang bahay, hindi na kasya sa iisang compound. opo. Saka lang talaga naghiwa-hiwalay. Pero ayun, laging frequent yung family gatherings. So may family reunion gala. kayo? Opo. Kahit hindi naman po full na reunion, ay kahit mga simpleng, oy, kain tayo, or oy, may may kape sisil. dito. May ganon. Opo, kasi ang tita ko ay barista. So etong tita mo, siya yung parang madalas na bangka sa pagdating sa mga lutuan, sa mga pakainan, Isa sa po mga siya. inuman. Ay, inuman. Wala naman. Hindi naman. Inuman ng kape. Kape. Yan. Kape tayo. Yes. Tapos, kayo sa family nyo, ano naman yung parang share ninyo kapag meron kayong mga konting salo-salo o gathering? Kapag gathering ay sa labas, syempre, dala na namin yung sasakyan. Yung sasakyan nyo yung gagamitin. Opo. Tapos, yung iba naman, anong dala-dala? Madalas pa ay pagkain din, iba't ibang pagkain, at syempre kwentuhan, tawanan. Okay. Pero wala naman sa inyo yung yung nag-aabang lang, freeloader. Kung ano yung mga pwedeng i-take out after ng outing o kaya ng gathering, naka-ready na yung supot o Tupperware. Wala namang ganon. Wala naman po, and kahit may gano'n naman po, suportahan lang lagi sa pamilya. Suportahan lang. Okay lang kahit ibulsa yung lumpiang Shanghai. Ganon. Ay, wag lang po lumpiang Shanghai. Kasi favorite mo yon. Kasi favorite siya ng lahat. Mag-aagawan ang buong pamilya.
Tsaka pwede yung gano'n, no? Yung mag-away kayo dahil sa lumpiang Shanghai. Biro-biro away lang naman. Pero syempre. Pero ramdam ko yung family niyo sobrang close sa isa't isa. Kaya Opo. parang walang away. Kung sakali mang merong hindi pagkakaintindihan, parang feeling ko nare-resolve agad. Yes po. Feeling ko lang sa pamilya ninyo. Sana ganun lahat ng pamilya, no? Hindi yung tipong parang nag-aaway-away, lalong-lalo ng social media. Uy! Nag-air out ng mga nararamdaman. Oh! Uy! Naku, DJ, mainit-init yan, Nagpapa-press con pa. Charot! De, charot lang with the rod. Anyway, Kabisyo, hanggang 6 p.m. mo pa kami makakasama ni DJ Dave by the Bell. Kapiling pa rin si DJ Rocky. At DJ Dave by the bell. Dito lang yan sa 90.7 Long of Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan ng basic? Yan, DJ. DJ, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Naranasan mo naman mag-beg? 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 Ay, oo naman. Umebeg. Uy! Hindi ganong beg. Oh. Yung gusto mo siya makasama. Ikaw ba? Ikaw ba? Hindi pa. Hindi pa? Gusto mo Hindi pa. maranasan? In the future na. Okay. Pero ayun nga, DJ, dahil hindi naman natin naranasan pa mag-beg, pag-usapan muna, pakinggan muna natin ang susunod nating kanta. Let's listen to The Day You Said Goodnight by Hale. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!